Baka naririnig dyan na something. Oo, kung saan to? Facebook. Ay, gumana. Ano tunog? Seryoso ka. Live na siya. Ito ayaw mo. Ano ba yun? Hello. What's up? Good evening, good afternoon. Magandang hapon, magandang umaga, magandang gabi sa inyo lahat. Welcome. Welcome to the coffee break. Yes, welcome to the coffee break. My name is Jays. And I'm Marie. And we are from Delicious Live YouTube channel. And dito sa The Coffee Break, dito tayo magkakwentuhan na medyo mas mahaba-haba about relevant topics sa buhay namin dito sa UK bilang OFWs at syempre bilang mga nurses. So, ngayon, for those who are listening to this one, whichever platform you are listening from, perhaps you can go and read the description for some guidance or maybe just to have a bit of idea kung ano yung ginagawa natin dito sa The Coffee Break. So essentially, this is where we relax and we talk about important things, mga bagay na mayroong saysay. We are live on YouTube, on our The Coffee Break channel, and also initially for Delicious Live as well. But syempre, live din tayo sa Facebook sa The Coffee Break. Now, this evening, kamusta ka muna, Mami? I'm okay na, pero medyo masakit pa rin ang aking kamay. Ano ba nangyari sa'yo? Kwento mo nga. I had this injured arm or maybe wrist. So Yeah. we've been to the hospital this afternoon to get this support because I had I think a tear on one of my tendons on my Yes. wrist Yeah, so when pulling the pram yesterday. yeah. So ayun. Yan. Kaya So medyo injured tayo ngayon. Pero go live pa din. yes, of course. So maganda lakas natin konti yung boses natin kasi it's not even reaching the desired level. But anyways, Okay. so we have decided that in this episode we will talk about retirement and we will compare retirement sa Pinas versus UK. So, kung meron kayong mga inputs dyan, ilagay nyo lang sa ating comment section for those who are watching us live. But to start off, mag-uumpisa na lang kami kung ano yung mga bagay na gusto namin pag-usapan, no? So, sa retirement, pagkukumparahin natin, ano ba yung mga bagay na gusto natin i-consider kung magre-retire tayo sa Pilipinas at kung magre-retire tayo sa UK. We thought of like, I think, 14 things na ba't nagkulang? 13 na lang ngayon. 13 to 14 things na lang. Yan. Pag-usapan natin na ano ba yung magandang i-consider natin kung tayo ay magre-retire para kung mamimili tayo between UK and the Philippines. So, unahin na natin, Mami. Simulan mo. Number 1. Number 1, weather.
So, alam naman natin na mas maganda ang weather sa Pilipinas. Yes. So, weather sa Pilipinas, weather sa UK, napakainit ng topic 'yan. Kahit sa ordinary conversation mo sa daan, makikita mo 'yan, 'di ba? Sa work, weather, araw-araw pinag-uusapan. But for you, mommy, ano yung mga, punto na naisip mo in relation to weather 'pag kinumpara yung Pinas sa UK? Saan mo gustong mag-retire kung weather ang pag-uusapan? In terms of weather, of course, sa Pilipinas kasi we have only 2 ano dun, eh, 'no, wet Seasons. and dry. So, dito sa UK, for all seasons ata 4 or 5. Think sa 4 isang lang. araw you can have the 4 seasons in one day. Like Exactly. wet, dry, cold, and super dry. Yes, I don't know. so Yeah, sometimes may hail pa nga, eh. yep. Depende. Minsan magkaroon ka ng snow, magkaroon ka ng sun, may wet, may iba-iba, windy, different source of weather. So, Mhm. kung magre-retire ka sa Pilipinas, yun ang choice mo? Yes, Okay. Pinas. So, ako naman, definitely the same. I'll go for the Philippines when it comes to weather for retirement. So, dito sa UK, 'pag matanda ka na, medyo mahirap din kasi malamig. Magastos 'pag malamig, eh, actually. Sa Pilipinas, puwede kang tumambay sa labas ng bahay sa ilalim ng puno, basta may lilim, mahangin naman, o kaya sa terrace 'no, sa balkonahe, may magandang daloy ng hangin, puwede na. Minsan yung singaw ng hangin mainit pa rin, pero 'pag nasa probinsya ka kasi maganda. Usually, 'pag nag-retire ka na, mas gugustuhin mo naman siguro sa gano'ng lugar. Hindi ka naman siguro yung iba siyempre walang choice, 'di ba? Pero kung may choice ka, magre-retire ka sa probinsya dahil, gusto mo ng malinis, maayos na preskong simoy ng hangin. So, I would go for the Philippines when it comes to retirement kasi 'pag tumanda dito, when it comes to weather, ang hirap labanan ng lamig, 'no? So, do'n na ako sa medyo mas madaling ma-manage yung lamig. Siyempre 'pag matanda ka na sakit na sa katawan 'yan, eh, mga tuhod mo and all that stuff. So, that's my take for that one. Next one, family. Family, siyempre Pinas pa din. Kasi hindi mo naman puwedeng dalhin yung buong family and relatives mo dito sa UK. So, Good I point. would choose Pinas pa din dahil nandun lahat ng relatives and family. Lalo pa, we have 2 kids. Yes, The support of the family back home is very essential that's true. and helpful. Pero So, when it comes to retirement, mm, pagdating sa pamilya, yun, eh, I 'no, yung think kasama mo sila 'pag tumanda ka na. pagtanda, oo. Mm, Unlike dito sa UK na karaniwan nasa mga care home yung mga matatanda. yep, that's right. So, yun yung pinagkaiba. Sa Pilipinas, tumanda ka na, nakapaligid yung pamilya mo, meron at meron pa rin naman siguro 'no, hindi ko alam yung sitwasyon ng iba, meron at meron pa ring makakatulong sa'yo, makakasuporta sa'yo pagtanda mo. Dito sa UK, kagaya ng sabi ni mami, dadalhin ka sa care home, dun ka aalagaan ng mga nurses kasi yung mga pamilya mo busy magtrabaho, busy sila maghanap buhay dahil 'pag hindi sila naghahanap buhay, wala silang kakainin sa kalsada sila titira, Mm. literal. Sa Pilipinas, medyo hindi gano'n kahirap, hindi gano'n kaimposible magkaroon ng maayos na tirahan. Puwede kayong magsama sa isang bubong kung kinakailangan, alagaan ka do'n and all that stuff. Sa Pilipinas, 'pag sumama sila sa UK, 'pag sumama sila sa'yo dito sa bahay mo para alagaan ka, wala pa rin silang hanapbuhay. Meron silang bahay na kailangang bayaran, hindi man renta, mortgage. So, hindi ka nila masyadong mapaglalaanan ng oras dahil, yun nga, malaki yung responsibilidad financially. Medyo mahirap magdesisyon para sa ibang tao kung aalagaan ko ba yung magulang ko, maghahanap buhay ako para sa sarili kong mga anak at pamilya at para sa mga bills and utilities ko, mahirap magdesisyon. Kumpara sa Pilipinas, kahit papaano madaling alagaan yung pamilya kung meron ka man bata, isabay yun sa pag-aalaga ng magulang mong may edad. At yung bahay kagaya ng sinabi ko kanina, hindi naman din gano'n kahirap bayaran kumpara sa laki ng binabayaran mo dito. Malaking yung chance na 'pag dito hindi ka nakabayad, sa kalsada ka titira. Right. So, next one, Food. food. Yes, mommy, go ahead. Oh, I think Pinas pa din kasi more on, fresh, food dun sa Pinas, eh. Unlike dito na lahat ano na, processed or
Like mga naka-wrap na sa plastic kasi sobrang lamig dito tapos imported lahat. Correct. So, yun. Sa Pilipinas, Hmm. kahit papaano, hindi siya masyadong preserved or processed as well. Depende pa rin sa lifestyle mo kung kayo yung tipong sanay sa instant and all that stuff, processed food, then it doesn't matter then kung dito ka or sa UK, kung sa Pilipinas ka. Pero pag dito ka sa UK, options mo, usually processed na, bihira yung fresh na fresh. Kailangan mo pumunta direkta doon sa market, sa mga farm market, which is bihira, hindi ganun ka-common. Depende pa sa lugar nyo yan. Doon ka na makakuha ng mga preskong gulay or mga sariwa, hindi presko. Sariwang gulay, Fresh. sariwang prutas, but usually, like 90% of the time, naka-preservative na yun. So, medyo yun yung diferensya. Sa Pilipinas, pwede magtira, yung palengke, sabihin mo na nilalangaw and all the stuff, pwede mo naman siyang hugasan. At least, hindi pinroseso. So, Mhm. medyo mas okay siya doon. However, dito, kung matanda ka na at mahirap ka magluto and you are on your own, usually matatanda dito on their own, then you can go have like meals on wheels. Meron silang ganung option dito Pero na process pa din. pero yun nga, syempre, they are being produced in bulk. They are not being prepared on the very same time, very same day. Kaya processed pa rin yung pagkain ng mga matatanda. Yun yung isa sa mga options. But there are some conservative diets or options din Mm. naman. Next one is source of income. Pagtanda mo, paano yung sitwasyon may kinalaman sa source of income kung nandito ka sa UK at kukumpara natin sa Pilipinas? For me, siguro ayoko namang maging nurse habang pagtanda ko 'no. Talaga. Siyempre Okay. ang hirap na mag-ano nun, mag-deliver ng quality healthcare kung matanda ka na. So, That's true. pero sa source of income madaling mag-ano sa Pinas, eh, 'no, basta masipag ka lang, matiyaga, puwede Mm. kang magka-source of income like magbenta ka lang ng something, basta masipag ka lang. Unlike Diskarte. dito na lahat ng ano mo may tax. Mm. Once you earn, you need to pay tax. Pay as you earn daw, ika nga. Well, to be very precise on that matter, kailangan, siguro pagka gano'n kikita ka ng at least £11,000 per year para ma-require ka ng gobyerno na magbayad ng tax sa income mo. But what mom is saying is hindi gano'n kadali dumiskarte dito. Maraming limitasyon. Ang puwede mo lang magawa kung wala kang propesyon at ikaw ay may edad na, ay maaaring maging tagapag-alaga ng ibang may edad na o tagalinis ng bahay ng ibang bahay. Okay. So, yun yung puwede mong diskarte. Unlike sa Pilipinas, puwede kang magbenta ng kung ano-ano kung gusto mo ng pagkakakitaan at Mm. yung pamilya mo, kung maayos naman yung sitwasyon sa buhay ng pamilya mo, madali sa kanila makapagbigay ng suporta sa'yo at maybe it might not be financially or through financial means, but yung suporta nila, nabigyan ka mismo nila ng pagkain, yung basic groceries mo, yung basic needs mo in a day, malaking bagay na yun sa kanila. Okay? So, dito sa UK, mahirap actually, 'no, na gumawa ng sarili mong source of income na dapat napaghandaan mo 'yun during your productive years na meron kang pension, na meron kang susuporta sa'yo kung nagkaroon ka ng magandang employment during your young Mhm. years of life, then 'yun yung magsusuporta sa'yo pag-retire mo. Now, again, welcome sa mga bagong nanonood sa atin dito ngayon. We are live on Facebook and on our 2 YouTube channels. So, paki-like naman 'yan. Puwede din kayong mag-share ng ating video kung gusto niyo makipagkuwentuhan sa amin. Punta lang kayo sa comment section o kaya naman puwede kayong mag-join sa stream. You don't have to show your face. And by the way, if you want this merch, tune in lang, 'no? We will tell you where to get this merchandise or this hoodie. It can come in t-shirt and long sleeves in the future. Just tune in lang dito sa ating channel if you want a Filipinos apparel. So yan, ay promote natin ng konti kasi maganda siya, maganda yung gawa niya. Okay. Right. So moving on sa retirement, Pilipinas versus UK, ang next natin ay yung lifestyle. Yan. Ano masasabi mo dyan, Mami, sa lifestyle? Pag Um, nag-retire ka na.
For me, Pinas pa din kasi dito sa UK mahirap lumabas 'pag sobrang lamig. Yes. Pipiliin mo na lang mag-stay indoors kasi nga sobrang lamig tapos matanda ka na, mahirap ka ng gumalaw at yung mga buto mo marurupok na 'yan by that age, 'di ba? Yes. Pero yung mga, in terms of amenities dito sa outdoors, maraming puwedeng gawin, 'di ba? Like may mga exercise, Yep. what do May you mga call that? amenities, public Amenities for amenities. public, yeah, exercise. Yes. And then, Maraming parks. yes, ano pa, when it comes to destinations, I think Pinas, yeah. yeah? Kasi maraming mga mountains Wow, na puwede pag-retire ka agad mo sa mountain. oh, beach, ganyan. Unlike dito Yes, sa UK na hindi ka makapag-beach, though puwede ka namang mag-beach pero yung tubig super lamig, so hindi ka rin makapag-swimming sa beach. that's Unlike sa true. Pilipinas na malamig yung tubig pero mainit yung sikat ng araw. Yes. Medyo mainit din yung tubig. By the way, to Unlike those who dito. are, yes, that's right. By the way, to those who are watching us, feel free, let us know where you guys are from. Okay, Mahiya. And if you have any questions again, just go to the comment section wherever you are watching from. We can see it from our host platform or dashboard here. Your comments and all that stuff. Now, for me, lifestyle. Depende kung anong lifestyle ang gusto mo. Yun siguro yung unang factor na gusto nating i-consider dyan. Kung yung lifestyle na gusto mo ay outdoorsy, then Pilipinas definitely is a good place to go. Sa UK, okay din naman. Napakaganda ng mga campsites nila dito. And then yung mga trail, mga hike, talaga namang maayos kung gusto mo yon. Kasi pag retired ka na, hindi naman ibig sabihin ugod-ugod ka na, di ba? Kaya mo pa rin umakyat, kaya mo pa rin mag-walk and all that stuff. So, ngayon, pag sa UK ka, okay din naman. Ang mahirap lang, yung lamig. Hmm. Ngayon, if you want beach, clear water, white sand, wala masyado dito nun. Okay? Mahirap hanapin. Meron man, malamig yung tubig. Meron sa mga bandang Cornwall, St. Ives. That's in England, southwest of England. Nandyan yung magagandang beaches dito sa UK. However, you cannot swim in it. Lalo na, very deep kagad. So, kung ito yung shore, kung ito yung beach side, ganun kagad, lubog kagad dyan. Tsaka minsan, ma-pebbles pa eh. Again, hindi ka rin makakapag-swim basta-basta. But anyways, for me, if I am to choose destination for retirement, when it comes to lifestyle and I want to have a very good lifestyle, Pilipinas. Naintindihan ko yung iba, baka maaring yung pamilya nila sa Pilipinas, siguro iba yung sitwasyon at hindi makagawa yung mga ganun-ganung bagay. Hindi sila masusuportahan, hindi sila masasamahan. That's fine. That's absolutely fine. Then I guess the better choice for those people na ganun ang sitwasyon ay yung magstay dito sa UK. Okay? Kung yung lifestyle mo naman ay gusto mong mag-relax lang talaga, magbasa ng radyo, dyaryo, ng magazine, makinig sa radyo, then UK, you will be well looked after sa mga care home. Gobyerno yung mag-finance ng mga needs mo. You don't have to worry about your consumables and all that stuff. And magkakaroon ka ng kahit paano quality na buhay. But if you will retire, na ang gusto mo ay nasa tabing dagat ka na maganda ang simoy ng hangin, Pilipinas tayo dyan. And I will go to the Philippines on that regard. Right. So, next one. Nakakalahati na tayo. Next one natin And ay then people. happy people, maybe in the Philippines as well. Because or depende siguro sa circle of friends mo 'yan. Yes. Yeah. If you have friends here in the UK na same as your age Interests and or age. interest, yeah, pwede. Pero I think Philippines pa din. 'Di ba? Yes. So, ngayon, ang masasabi ko sa dito sa people, siguro kung gusto mo mapaligiran ka in general outside your circle of friends, mapaligiran ka ng mga tao na masasayahin, na alam mo yon, yung magaan kasama na walang masyadong seryosong iniintindi sa buhay, na mapalangiti, na chill lang, enjoy, Pilipinas.
Kung gusto mo ng mga kahit papaano, sabihin mo ng mabuti naman pa rin siyempreng tao, pero kanya-kanya kayo pagtanda niyo. At hindi masyadong masiyahin, hindi sila yung outgoing, hindi sila yung let's say lively people, UK. For me personally, I'll go to the Philippines on that regard. Pagdating sa mga tao, kasi masasayahin in general ang tao sa Pilipinas. Maraming toxic, pero ba't mo intindihin yung mga toxic? Kahit saan may toxic na tao. Pero marami kang makikita na masasayahin, maliligaya, magagaan, kasamang tao sa Pilipinas kumpara dito sa UK. We know lots of British people, okay, na nagpupunta sa ibang lumalabas, iniiwan ng bansang 'to. Kasi, um, mas masarap sa iba, eh. Mas madali na mag-enjoy sa ibang bansa kumpara dito, okay. So, ngayon kung ang gusto mo nga, again, seryoso, kanya-kanya, chill lang, kung gano'ng mga kasama mong tao, medyo may konting yabangan, hindi mawawala siguro sa matatanda, dito okey 'yun. Pero kung gusto mo sa Pilipinas na lahat makalaro mo, makakwentuhan mo, bata, matanda, bungi, may ngipin o wala, may buhok o wala, 'yun yung tipong gusto mong environment, masasayahing tao. So sana gano'n din yung environment na puwede kayong magkaroon sa Pilipinas. I know you cannot guarantee that. Maaaring kaya ayaw mo sa Pilipinas kasi toxic yung lugar do'n na tinitirahan mo dati, kinalakihan mo, then I don't blame you. Next one. Living condition or cost of living? Kahit naman sana tayo magpunta niyan, ang cost of living pataas, inflation kasi 'di ba? So, I would, choose Pinas pa din kasi Kasi depende yan sa paggastos mo, eh. Kung ang kinikita mo sa isang buwan ay gagastusin mo sa yung sa pangangailangan, sakto lang sa pangangailangan mo. So, hindi ka mamomroblema sa pera. Kasi dito sa UK ang laki lahat ng bayarin, ang laki lahat ng bayarin. I mean, you need to pay the rent, the electricity, and everything. So, sa Pinas 'pag may bahay ka na, 'di ka na magbabayad ng renta. Though puwede ka naman mag-mortgage dito para magkaroon ka ng bahay, pero magbabayad ka pa rin monthly. Unlike sa Pinas na wala kang babayaran, 'di ba? Let's say, yes, sabihin natin lumaki ka dun sa parents mo. So, makukuha mo na yung bahay nila, 'di ba? Once na ipamana nila sa'yo yung bahay. Unlike dito na you need to pay for everything. yes, that's true. Now, ako naman ang take ko diyan, living condition, cost of living. Siguro maisip ko dito yung kapaligiran, 'no, environment. Ano ba yung living condition mo sa lugar niyo? Sa Pilipinas, alam ko marami naman diyan siyempre hindi gano'n kaganda yung, magiging place nila sa Pilipinas. Maaaring may baha lagi, laging tinatamaan ng bagyo o kaya naman mapolusyon. Then hindi siguro gano'n kaganda. Sa Pilipinas medyo bihira ka makahanap ng lugar na masyadong mapolusyon, bahain, merong ilang-ilang binabaha siyempre, o kaya naman magulo, bihira dito 'yun. Pero sa Pilipinas, kung gano'n sitwasyon niyo, maintindihan ko kung bakit pipiliin niyo yung UK versus the Philippines. Pero kami sa probinsya namin, sa Bulacan, kahit papaano, okey pa rin, pero nagiging busy na rin, eh. Mm. But still, mapuno pa rin meron ka pa rin namang lugar na puwedeng puntahan na hindi mapolusyon, pero malaking factor kasi yung maraming nakasuporta sa sa'yong tao. Yun yung malaking factor sa living condition mo, eh. Ano ba yung support system na meron ka 'pag nandun ka? And then cost of living, magastos sa UK. But again, kung retirado ka na at, wala ka sa care home, kailangan mo lang siguraduhin na meron kang magandang ipon at passive source of income or sustento or pensyon. Dahil kung wala, marami akong nakikita rito, retirado na, tama 'no? Retirado na. Retired. Retired na, Pero working pa din. pero working pa din kasi may sinusuportahan sa Pilipinas, kasi nagbabayad pa ng mortgage, kasi meron pang mga responsibilidad sa iba't Mm. ibang aspeto ng buhay. Pilipinas usually hindi mo na kailangan nun, eh, wala ka ng susuportahan kasi wala namang aasa sa'yo, nasa Pilipinas ka nga, eh.
Yun yung mahirap din sa naging kultura natin sa Pilipinas, eh, na pagka may abroad na kapamilya na OFW, masyadong dinedependehan ng ibang mga kamag-anak. So, nakakalungkot lang 'no. Next one is bahay. Ayan. Bahay? Yes. Ano yun, Pag renting? yes, anything. So, sa bahay ano ba, presyo? Dito sa UK hindi madaling mag-maintain ng bahay, magastos din. At hindi rin madaling bumili ng bahay. Hindi rin madaling bumili ng bahay kung gusto mong mag-retire Mm, dito, pounds ang usapan. kailangan mong kung gusto mong magkaroon ng sariling bahay, sa maagang parte ng buhay mo kailangan paghandaan mo na 'yan. Maybe late 20s, early 30s, pinaka-late na 'yon. 'Pag umabot ka ng 40 na saka pa lang kukuha ng bahay, maaaring umabot ka hanggang 70 nagbabayad ka pa. 'Yun lang. 'Yun lang yung medyo mahirap do'n 'no. Unlike sa Pilipinas, kung bahay at bahay lang, kung may mga kamag-anak ka naman, maraming puwedeng magpatira sa'yo. Meron din namang home for the aged sa Pilipinas, I think 'no? Meron Hindi din lang siya 'yan. very common. Pero may mga charitable institutions din naman sa Pilipinas na puwedeng magbigay sa'yo ng gano'n. Right. Travel, 'yan, itong gustong-gusto ko, eh. Kumpara, 'pag retired ka na, ano yung advantage, disadvantage ng Pilipinas at UK pagdating sa travel? Ikaw, ma'am. I think mas ano dito sa UK, mas handy mag-travel dito sa UK. Yes. Kasi by means of transportation na din 'yan. Very accessible to go anywhere. Like sa Europe kung gusto mo mag-travel, 'pag nasa Pinas ka mahirap mag-travel sa Europe, kukuha ka pa ng visa. Though kailangan na rin naman ng visa 'pag nandito ka sa UK. Pero parang mas madali kumuha ng visa 'pag nandito ka na, eh. Hmm, 'Pag nasa Pinas ka ang hirap 'di ba, tsaka magastos. Though magastos pa rin naman kumuha 'pag nandito ka. Parang mas mahirap lang kumuha 'pag nasa Pinas ka. okey. So, ako masasabi Hmm. ko, first, UK, punta tayo sa UK. Advantage and disadvantages 'pag nag-travel ka pagka retired ka na. So, advantages first, of course, I would imagine na 'pag retired ka na, eh, residente or at least citizen ka na rito, therefore may passport ka na. 'Pag nandito ka sa UK, gusto mo pumunta ng Europe, iba't ibang lugar, kahit retired ka na, you can go to US and all those places. Then, you'll be fine. Madaling puntahan, madaling, sige punta ka muna. Check lang ni mami si Haven. So, if you want to bring her here, it's fine. So, at least yung location, nandito ka na at again, kung napaghandaan mo naman meron kang sasakyan, meron kang camper van and all those stuff, then madaling mag-travel dito, 'no? Again, location-wise, nandun ka, madali siyang puntahan. And also, pagka naman nasa UK, disadvantage naman nun 'pag dito mag-travel ka dito sa UK is bukod sa weather siyempre, eh, you'll be on your own, 'no? Hindi mo kasama yung ibang pamilya mo kung wala sila dito. Kung nandito sila din, okey din. Now, ano ba yung destinasyon na gusto mo? Again, hindi ka makakita rito ng mga beaches and all that stuff. Punta ka ng US, punta ka ng Southern Europe like Spain, south of France. 'Yan, magaganda talaga diyan. Pero sa Pilipinas, madali kasi kung gusto mo yung mga beaches, when it comes to travel, malapit lang, kasama mo yung pamilya mo, makakapag-swim ka, at talaga namang amazing. Dito, hindi ka masyadong makakita, actually, ewan ko kung makakita ka rin actually ng mga ano rito, eh, sea creatures. Mga sabihin mo ng, sea corals and all those stuff. Parang wala dito 'yun, ang lamig kasi ng tubig. Unlike sa Pilipinas, very, very, habitable for those sea creatures to grow and populate. Right. Now, next, so now sa Pilipinas, ang disadvantage mo lang siyempre ma-traffic, kung campsite dumadami na rin naman, eh, pero hindi pa gano'n karami kung mahilig ka sa outdoors, mag-camping ka. Safety, I would say, mas siguro parang I feel more safe dito sa UK. Pero 'pag nasa Pilipinas na, hindi ko rin masabi kung gaano ka-safe, siyempre hindi ko pa masyadong na-experience, but I never had any issues when I was still in the Philippines, traveling all over the places. Wala naman naging problema. Siguro safety lang sa daan. Dito medyo madalang yung kumpara sa Pilipinas dahil sa Pilipinas maraming nagmamaneho na hindi naman talaga kwalipikado.
at naglalagay lang sa alanganin ng buhay ng ibang tao. Yun yung mahirap sa atin sa Pilipinas, di ba? So traveling medyo risky. Whenever you go on the road, you're putting yourself at risk. Wherever you are in the world, it's just that there's a higher risk if you are in the Philippines when you travel on the road because of the bad behaviors of many other or travelers. So, when it comes to healthcare, yan. Sa healthcare naman, kapag ako nag-retire na, I think kung money is a factor, it's a big factor, then I would probably retire here in the UK. Kasi wala na akong poproblemahin sa bagay na yan pagdating sa healthcare. However, medyo tinitingala natin yung healthcare dito sa UK, but kung tutuusin, medyo nadidismaya din kami kahit papaano. Okay? Bakit kami nadidismaya? Kasi hindi naman kami desperado when it comes to healthcare. We feel like we deserve more because if we need to pay just to get a better quality of care, we are ready to pay maybe a little bit. Pag sinabi mong a little bit, maaaring sa Pilipinas, magbahid ka ng a little bit, ay makakuha ka na ng better healthcare in some areas, in some aspects, kumpara dito sa UK. Mas maganda sa Pinas. Parang yung sinasabi mo, JC, medyo magulo. Ngayon, ang sinasabi ko, let's say for example, gusto mo ng appointment sa doctor kasi yung anak mo may sakit. Depende sa urgency niyan. Kung di mo pa pabibigatin yung sitwasyon, hindi ka basta-basta makikita dito sa UK, maghihintay ka pa ng appointment. Minsan, kung may chest infection yung anak mo, at hindi naman ganun kalala, magkakaroon ka ng appointment pagka magaling na. Medyo late na. Nakaranas ka ng maraming paghihirap. Yung anak mo, nakaranas ng maraming paghihirap. Mabuti kung okay pa siya, pero mahirap niyan, lumala, too late na, magkaroon pa ng seryosong problema. Sa Pilipinas, dalhin mo sa isang pediatric clinic, you might wait for few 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 minutes or few hours, couple of hours, then you'll be seen. You will get what you want, at least based on our experience. We'll have to pay certain amount, let's say $10, £10, or hindi ka naman naabot ng $20 or £20. You'll get the care that you need to solve minor health issues of your kids. Unlike dito, hintay ka sa ED or A&E ng 4 na oras, 5 oras, tapos papauwiin ka lang din, bibigyan ka lang din ng paracetamol, sabihin sa'yo, try nyo lang po painumin ng paracetamol yung anak nyo, painumin nyo ng maraming tubig, punasan nyo lang, which is bilang nurses na magulang, no? Kahit hindi ka nurse na magulang, kaya mong gawin sa bahay yon. Which is, most of the time, nagawa na namin sa bahay yon bago pa namin galin sa ED yung anak namin. Kaya kami pumunta sa hospital kasi this is beyond our control. The situation is beyond our control. Yet, they cannot do anything much more than what you've already done, which is a bit frustrating and disappointing, given that you are in the UK and you are in access of a first world quality healthcare service. That's what they call it. Yet, it's quite disappointing still. It's not always the case. I do understand. I do recognize the fact that that is not always the case in many places in the UK. Meron din masaging talaga mga outstanding na mga healthcare services dito sa UK. But overall, if you're willing to pay a small amount to get a better quality of healthcare service than Philippines, I would say, hindi na masama. Tipid ka sa oras sa paghihintay. At saka makukuha mo pa yung gusto mo. That for me, pagtanda ko, healthcare, kung gusto mo nang talagang masigurado ka, dito sa UK, okay yan. Sa Pilipinas, kailangan meron kang malaking ipon o kaya naman meron kang napundar na negosyo na magbibigay sa'yo ng pera, malaki-laking pera para makuha mo talaga yung magagandang quality ng healthcare service sa Pilipinas. Meron naman tayong magagaling na hospital, magaganda, high-quality hospital sa Philippines eh. Ngayon lang, siyempre, dito sa UK, usually, pag nag-private ka, sobra naman ang mahal. Okay? Ngayon, if I were to choose, ang plano, pag nag-retire ako, magkaroon ako ng magandang source of income. Source of income, that means meron akong active income, hindi lang ipon ng ipon na uubos
at bumababa ang value. Magkakaroon ako ng plano, yun ang plano, okay? Magkaroon ng active income even when I'm already retired and maka-access ako sa mga quality healthcare service sa Pilipinas. I would still go to the Philippines. Okay? Unless meron akong talagang critical na sitwasyon, na kalagayan, at alam ko na mauubos at mauubos yung resources ko, then I might consider going back to the UK to benefit from their healthcare service here. It's not too bad. Many people live for more years or decades out of the National Health Service of the UK. So I cannot complain on that regard. And I would like to take advantage of that opportunity as well to get access to that service when I get to that point. Hopefully, I don't have to and I don't need to, but when that happens, I'd like to take advantage of it. Okay, that for me is healthcare. How about you, Mommy? If Mm. healthcare yung pag-uusapan, ano yung masasabi mo 'pag nag-retire ka na kumpara Pinas and UK? I think UK for Yeah? me. Okay. Magandang service in terms of healthcare 'pag nag-retire na ako. Anong masasabi mo dun sa Kasi mga okay, tuloy sige. yeah, healthcare Sorry. benefits dito lahat free. Unlike sa Pinas na may ilang covered lang ng insurance but you still need to pay. Especially medicine, no? Mm, Dito free din yung medicine, eh. yeah. Sa retiree 'no, sa mga Mm. ano lang. Um, So, oh, yun mas maganda dito ang healthcare. mhm. So, if you want peace of mind and wala kang pera, mas secure dito. Siguro mas malaking chance na Kahit ano mabuhay ka pa yung dito. sakit mo. Hmm. Ang problema lang siguro, yun nga, minsan di mo rin masabi, eh. Hmm. Kagaya ng experience nung kasamahan mga kilala natin, excuse me, na dito may sakit pala, hindi nada-diagnose na maayos, sa Pilipinas pa na-diagnose na nagbakasyon. 'Di ba, may mga gano'n, eh. O kaya naman sa Pilipinas, doon nagkaroon ng, mabilis na aksyon. Hmm. Dito ang tagal hinintay hanggang makauwi na lang, hindi pa nagagamot, sa Pilipinas na nagamot, mga gano'ng bagay. Kami na-experience namin 'yun first hand. Nasa Pilipinas pa kami nakakuha ng solusyon para sa matagal ng karamdaman ng aming mga anak. Do'n, bigyan antibiotics, fine. Right away. I do Kahit understand kung bakit medyo ano sila rito 'no, maingat sila sa antibiotics kasi there's so-called, immunity or let's just say sensitivity as well. Kung yung antibiotics ka ng antibiotics dito basta-basta yung katawan mo nasasanay na diyan, minsan palakas na palakas yung requirement ng katawan mo para lang patayin yung mga source of infection, especially the bacteria. Um, sa Pilipinas, yun lang din, madaling gamutin, bigay kaagad ng antibiotics, but then next time, hindi mo masabi, baka 'pag nagkaroon na naman ng impeksyon, ay mas malalang antibiotics na ang kailangan kasi na-immune na doon sa dating antibiotics na ginagamit. Medyo komplikado yung topic na 'to, but that's the point. Pero maganda sa Pilipinas, hindi ka masyadong maselan, eh. Nagkakaroon ka ng immunity na natural. hmm. So, kumpara dito, medyo hindi gano'n kaaktibo yung mga tao, hindi gano'n ka-exposed. So, 'pag sila na-infect, then bye-bye. Right, when it comes to transportation, 'pag nag-retire ka na, ano bang maganda, Pinas or UK? I think UK. Why? Dito bihira yung traffic unlike sa Pilipinas na madaming, bus company, maraming taxi company. Though dito maraming taxi din, pero yung bus dito isa lang. Then free ang transportation para sa mga retiree I think, Yeah, 'no? at least sa public transport. Hindi ka magfi-free sa taxi pero sa public transport, I think you have subsidy. If not free, then, Hmm. big, very good discount. Though Um, meron din sa Pinas I think pero 20% lang 'no? hmm. Ngayon when it comes to traffic, I would say, maraming places dito, malaking porsyento pa rin walang traffic. Pero sa mga busy areas in many parts of this country, talaga namang may traffic pa din. Yung tipong kung walang traffic, aabutin ka lang ng 10 minutes, puwede ka abutin ng 1 hour and a half. May pasyente ako nakaraan sinasabi niya, nag-Trumpington siya, eh, Hmm. tapos pumunta sa amin, inabot siya ng 1 hour, 10 minutes. Grabe. Grabe, para ka ng pumunta ng London nun. Samantalang yung distansya na yun, I would imagine is less than
20 kilometers. 15 minutes lang. Oo, wala pang 10, sabi mo ng 10 miles. Wala pang 10 miles yun, eh. 10 miles is 16 kilometers. So, I would say mga 10 kilometers lang yun. Inabot ka, para ka na pumunta ng bahay natin hanggang Bukawi Tollgate. Isang oras inabot sa kanya, mahigit. Tsaka pala dito walang toll fee. Yun. Unlike sa Pilipinas na pag dumaan ka sa private na road, may toll fee. So, yun, transportation, I think dito, maganda. Merong regular buses. Every hour, every 30 minutes, depends on the time of the day, depends on the day of the week. But transportation dito sa UK is relatively more convenient for retirees kumpara sa Pilipinas. Again, there is this money factor. Sa Pilipinas, kung nakapag-ipon ka na maayos, may sarili kang sasakyan, okay din naman. Public transport, you probably cannot rely kasi hindi makikipagbakbakan yung mga retiree. Yung mga matatanda, siksikan sa mga public transport sa bus o kaya naman sa jeepney. Okay? Dito, walang jeepney, taxi lang at saka bus. Or train or tram, which is the train on the road. Now, pagdating sa gastusin ng transport, sa Pilipinas, syempre, mas magastos eh. Kasi Kasi may toll fees. meron kang discount, parang 80% babayaran mo pa rin eh. For example, sa jeep, may senior, di ba? Kung 10 pesos sa pamasahe ng regular na 20% ang discount ng di 8 pesos ka pa rin. Di ba? Sa jeep, kung matanda ka. Hirap pa umakit ng jeep para sa matatanda. Anyways, let's move on to quality of life. I think medyo na-touch na natin to in different facet, no? Different from different perspectives, yung quality of life. It depends for me. Ikaw, Mami, ano sasabi mo? UK versus Pinas, retirement, quality of life. Maybe UK for me. Because dito parang medyo conservative yung nila, pamumuhay. Unlike, for example na lang yung sa diet. More on greens sila dito. Unlike sa Pinas na more on carbs. Yes. And salty and fatty foods. That's true. Yeah. That's true. So, that's one thing. Quality of life is yung mga kinukonsumo mo, di ba? Yun nga. Pilipinas may option ka. Pero for me, gusto kong mag-focus doon sa kapaligiran pa rin eh. Sa quality of life. Isa pa rin yun, yeah. Dito, isipin mo, pag matanda ka na, nasan yung kalidad ng buhay dyan? Nasa care home ka na lang. Hindi ka na makapasyal. Kasama mo matatanda din. Parang puro parasa na kayo naghihintay na makarating sa hangganan. Pero yung very subjective lugar. kasi. Yung lugar, yes, okay. I'll get to that. But quality of life kasi is very subjective. Ano ba talaga yung kwalidad para sa isang tao? Your quality of life might be different from my quality of life or mommy's quality of life. What is quality for you, for me, for her, could be different from each other. So, hindi mo pwedeng sabihin na yung isang tao na nasa care home lang ay walang quality of life kumpara dun sa isa na kasama ang pamilya. For example, yung nasa care home, nabibigyan ng pagkain, basic needs at least, pero yung kanyang kapaligiran ay yun na, care home na. Pero, paano naman yung isa na kasama ang pamilya, pero kompleto, hindi naman na-meet yung pero basic hindi needs. naman ma-meet yung basic needs, pero sa kanila, parehas silang may quality of life. For the other, ang quality of life sa kanya is to have basic needs. And then for the other one, ang quality of life sa kanya is to be surrounded by family. Both have qualities in their own lives. So, hindi mo pwede sabihin na, wala kang quality of life dyan kasi wala kang family, wala kang love and support and all that stuff from people that personally care for you. Yung isa naman, wala kang quality of life dyan kasi wala kang makain. So, iba-iba kasi tayo naman masasabing quality of life eh. For me, in my own perspective, for me having a quality of life, of course, is meeting your basic needs
but also be surrounded by people that you love. Okay, and continue to have a constant relationship to the Creator, to God. So, iba-iba tayo ng quality of life. In my own perspective, that's the quality of life that I want. For others, maybe different. So, kung magre-retire ka, mami, and you want a good quality of life, saan ka? Pinas. Ah, Support system. kanina parang UK ka na eh. Oo. Naisip ko kasi yung ano eh, Mas yung gusto mo, environment no. kaya UK. Pero Pero kung yung gusto, kung hindi ka naman lumalabas ng bahay, ano pa yung environment, di ba? yeah, so Pinas pa din kasi andun yung family. So, Malaking tulong yung family eh. so yun yun eh. Ngayon, sa, yun nga, kung hindi ka naman din lumalabas ng bahay, walang diferensya yun. Pero, for me, yan, gusto ko yung sa probinsya, nasa probinsya ka naman yung environment mo, hindi naman magiging masama masyado actually. Mm, Mas gusto ko yung marami akong nakikita iba't ibang tao, iba't ibang edad. mm. Hindi lang yung puro mga kasama kong matanda. Matanda na nga ako, puro matanda pa kasama ko. Magbulo ka na lang tayo dito. Pero I do respect naman kung yung iba ganun yung preferensya sa buhay. Siguro they have already worked a lot in the early years of their lives and they just want a very, very, very peaceful life inside a care home or home for the aged in the Philippines, kung tawagin. Then, I would say mas may quality dito. Now, ito huli. Final point natin, no? Mental health. When you get to the point of retiring, in which country do you think you're gonna have a better mental health status? Pilipinas or UK? Siyempre Pinas. Why? Unang-una nga diyan, nandiyan ang family mo to support you if you are depressed. Unlike here sa UK na hindi mo naman kaano-ano yung mga kasama mo sa care home kung retiree ka na. Actually, puro tayo care home, pero marami naman dito nasa sarili nila mga bahay eh. Tapos pinupuntahan na lang sila ng mga anak, pero meron silang mga care visitors. Yung mga nurses na magbibigay, hindi actually not necessarily nurses but carers na magbibigay sa kanila ng, I think paggamot nurse yun eh. Or siguro i-remind na lang kasi may mga gamot naman na pwedeng inumin ng pasyente on their own so they don't need someone or a nurse to help them do that. Carer pwede na. The carer will provide them their basic needs like personal care, prepare their laundry perhaps, their food as well. So may mga care visitor pa rin sa sarili nilang mga bahay. Pero, if you're nasa sarili mong bahay, pag may mangyari sa'yo, hindi mo siguradong marerespondihan ka. Unless makita ka na lang na kailata ka na or wala ka ng malay sa sahig. At pagka ganun, yung iba kasi may mga false alarm. Meron silang pag nabagsak sila, parang relo, pipress nila yon sabihin, nag-false sila. And then pupuntahan sila kung sino man yung recipient ng alarm na yon. Okay? O receiver ng alarm na yon. I would say mental health, again, importante sa akin yung social aspect of it. So, social, Pilipinas, hindi mo may kukumpara talaga sa UK. So, kung social at social lang din, nasa Pilipinas yan. Iba't iba tayo ng perspektibo sa bagay na to, syempre. Kung yung mental health mo naman ay kontento na napapaligiran ka ng ibang mga tao na carer mo or mga kapwa mo retiree, sa UK pwede ka na. Pero sa akin, okay lang mamatay ako na medyo maaga. Basta napapaligiran ako ng mga tao na mahal ko, mga tao na nag-aalaga sa akin, nag-care sa akin, okay na ako dun. Right. So in conclusion, overall, tingin ko obvious na. Pero mauna ka, mami. Where do you want to retire? Philippines. Kasi unang-una andun yung family, support system. At yeah, family talaga yung unang-una eh. Malaking bagay yun eh, no? I mean, siguro kasi for us, maybe a big factor is we have a good circle of people from our own family. We have big families. Her own family, in her own circle, from her parents, malaki sila. Sa amin, baka mas malaki. As in, imagine when we got married, on the wedding day, we have 450 guests. Hindi pa Simple lahat lang yun. yun ah. Namili pa yun.
Hindi pa present lahat ng kapamilya do'n. Ang friends namin do'n, wala pang 50, 'no? Mm. Siguro tig-10 lang tayo, baka wala pa nga, eh. Katrabaho, friends sa katrabaho nga ganyan or classmates. Very limited pa, eh. Ah, what we're saying is, sa position namin, napakalaking bagay sa'min yung family factor kasi we have a substantial amount of support coming from the family. We do understand and we do respect that other people, maybe they don't have that. So it might not be the main factor for them in the making decision if they were retiring in the UK or in the Philippines. Kasi kung sa Pilipinas at dito parehas naman din silang wala masyadong pamilya, then it doesn't matter na yung family factor. For us, since dito wala kaming pamilya, meron kaming Christian family rito, which is the only family that we really do have na talagang tight kami. Sa Pilipinas, mas malaki yung Christian family namin, pero yung biological family namin, social family namin, nothing can compare, okay, kung dito sa UK. So for me, in conclusion, Pilipinas then, mainly because of social aspect of life and also the atmosphere, the quality of life sa UK when it comes to environment and mobility. Alam ko sa ibang tao hindi rin gano'n yung sitwasyon, maaaring, wala na silang pamilya sa Pilipinas, puro mga nasa abroad na at kung magta-travel sila do'n, mga tropa nila hindi nila masyadong kadikit, mga kaibigan nila, wala sila sigurong, religious group that they belong to na masasabi nilang talagang ka-close bond nila, then maybe, Philippines is not really weighty, hindi siya gano'n kabigat kumpara sa UK. So yun lang yung mga punto na gusto namin i-highlight dito. And if you are watching this video on the Lucius Life, a chunk of it, and you want to watch the whole episode of this video, it's a podcast. This episode lasts for more than 50 minutes. Go to the channel The Coffee Break. You can also find the link on our Delicious Live channel to get to that channel, The Coffee Break, because medyo minsan hindi siya madaling mahanap kung search mo siya kasi maliit na channel lang tong podcast channel namin. But again, thank you for staying with us, whichever platform you are watching from. At sana next time makakwentuhan namin kayo. And always remember to have a break, have a coffee break, and feel positivo. Hindi ka sumabay. So, wish you all the best, guys. See you in the next episode. See you tomorrow, Sunday, 6 p.m. UK time. Bye. Bye-bye.